Silig ba niya? Silig. Silig. Kurot ng mangga. Tinda tayo ng silig. Mag-deliver kami ng silig mga idol. Para kwarta. Mama likod sama kami. Silig. Darang silig oh. Wow naman! Wow! Wow! Go! Luhag man, luhag. Nalikot ng kamera. Yan mga idol. Gabi na rito mga idol. Lang muna tayo. Tayo. Yan. Ano na? Bayad sa nilas? Bayad sa nilas? Luya pa di man. Kung mo tao ni. Kaya lang nakoy pang gapaw. So ko jar dili. Mao gani nya basig dako na. Ana ni Lucy o katulong kayo. Ah, ikaw. Bumili siya ng ano, sinilas. Yung
kita namin sa walis. Ayan na. Pila na? 92. Na, pauwi na kami. See you guys.